Ano nga ba ang pwedeng summative assessment tool that qualify as performance task sa online distance learning according to DepEd Order No. 31, Series of 2020? According sa Guidelines for Assessment and Grading in Light of Basic Education (LCP), to evaluate the student's learning at particular point in each quarter, summative assessment shall continue in the form of written works and performance tasks. So sa written works, meron pa rin po tayong quizzes and long tests. While sa atin pong performance task, magkakaroon pa rin po tayo ng skills demo, group presentation, oral work, and more. So for today, ang i-discuss po natin is the written output that is considered as performance task in ODL or yung tinatawag nating online distance learning. So yung una nating learning area is languages. So first is blog post on a book or article review. So gagawa po ang mga estudyante ng kanilang blog or magre-review ng article. Pwede po natin itong gawin kung meron po tayong LMS sa ating school. Kung meron tayong specific na platform na ginagamit, pwede yun. Kung ang ginagamit naman po natin is Facebook, yung mga group page, yung ating tinatawag na social group sa Facebook, pwede po silang mag-comment doon. Pwede na rin pong i-consider yun as article review. Ang mahalaga naman po doon is the content. Next is essay submitted through email. Kung wala po tayong LMS na ginagamit, yung mga essays po nila is pwedeng i-submit through email. E-journals. Ayan. So, dahil po tayo ay online or ODL na, so yung ating mga journals po is electronic type. Kung ang tanong nyo, what if yung estudyante is naka-online pero walang computer, pwede po silang mag-install ng Microsoft Office sa kanilang cellphone. Kino-consider na rin po yung magsusulat sila tapos pipicturan. Next is electronic mail writing. So, pwede naman po na itatype nila direct sa kanilang email, magko-compose po sila doon at isi-send sa ating mga teachers. Then, hindi pa rin po mawawala ang reaction or reflection paper. Considered po itong lahat na written output under performance task in the learning area of languages subjects. Of course, the PDF report is kasama na rin po iyan. Kung hindi pa po kayo sanay mag-create ng mga PDF file, just comment it down. Gagawan po natin yan ng tutorial kung kailangan niyo po. So, ayan po ay under ng learning area of languages. Next is the learning area of math. So, meron po tayo ditong tinatawag na data recording and analysis using Google Form. Di ba tayo po as a teacher, kumuha po tayo ng mga data sa ating mga estudyante using Google Form during enrollment. At meron na rin po kasamang analysis yon kung i-check nyo yung responses. May mga naka-chart na pie graph, meron din po naka-bar graph. So, mas madali po ang gamit pag Google Form. Next is geometric and statistical analysis using Stata or ALEX. So, pwede na rin po itong ipagawa sa ating mga estudyante. Of course, depende sa kanilang grade level. Next is graph, charts, or map using Microsoft Excel or Google Sheet. Pareho naman po ng pictures sa Excel at sa Google Sheet. Yun nga lang, naka-online po kasi si Google Sheet. So, ito po yung sample sa aking right side na kung saan pwede silang mag-create ng mga graph or charts. Ayan po. Next is the problem set submitted via email. Pwede rin po tayong mag-send ng mga mathematical problems via email at yung answer din po nun is isi-send sa atin through email din po. So, applicable naman po ito kung talagang walang ginagamit na elements yung school, kung yung depende na lang po sa teacher kung ano yung preference niya gamitin. Then last is the survey using Google Forms. So, pareho din po dun sa unang sa number 1, data recording, ito naman through survey. Diba? Mas madali po ang data collection pag gagamit po tayo ng Google Forms kasi instant na rin po yung mga responses. Next is the learning area of science. First is the concept map submitted via email. So, kung mapapansin nyo, meron dito minsan email or sa blog. Depende naman po kasi yan kung meron kung ano yung ginagamit ng school nyo na LMS.
Alright po. So, ayan. Ito yung sample ng concept map. Yung iba, gumagawa sila ng interactive na Google Docs kung saan pwedeng mag-edit yung bata sa ginagamit nilang platform. Yung iba naman is ipiprint, susulatan, tapos pipicturean, and kinoconsider nila yon as ODL. Okay, yung iba naman gumagawa sa Paint, tapos sa Microsoft Word. So, depende na lang din po kay teacher kung paano yung strategy na gagawin niya dito. Next is data recording or analysis using Excel or Google Sheets. So, pareho din po ito kanina, yung data recording, di ba po? Para sa akin po, mas madaling gumamit ng Google Sheet dahil instant po ang kanyang analysis compare pag Excel na manual pang gagawin ng student. So, kayo pong bahala kung ano yung gusto nyo po doon. Then, next is laboratory reports or video documentation. Actually po, yung laboratory kasi is, di ba sa subject natin science, meron tayong mga experiment na ginagawa na kung saan kasama natin yung ating mga estudyante. Pero this time, kailangan syempre, merong guidance ni parents. Pwede nating sabihin sa parents na magkakaroon sila ng ganitong klaseng experiment na kailangan ng guidance nila. Okay po, so make sure na nakalagay dito is with video documentation. Di ba? Para makita natin kung si estudyante ba talaga yung gumagawa ng mga experiment na yan. Of course, the laboratory reports is very important kung ano yung kalalabasan or mangyayari sa kanilang experiment. The next is the reaction or the reflection paper is also considered in the learning area of science. Then the last is the survey using Google Forms. So kung mapapansin nyo, nilalagay lagi dito is yung Google Form in terms of survey kasi madali po kasi siyang gawan ng mga responses or ng reports. Next po natin is the learning area of AP or Araling Panlipunan. So first is the concept map or organizer. So na-discuss po natin to kanina kung ano po yung gustong gawin ni teacher na platform or gamitin ng mga estudyante niya. Siya po ang bahala doon. Meron po dito nakalagay na blog, essay, or e-journal. Kapareho din po sa languages na kung saan pwedeng mag-create ng blog si teacher. Then magko-comment na lang po yung mga estudyante. Kino-consider naman po yun. Again, ang mahalaga po kasi dito is the content. Yung ipapasa po ng estudyante. Ayan po. So, meron tayong news writing, news or article review, and reaction or reflection paper. Sa news writing po, pwede namang mag-create si students sa Microsoft Word, sa Google Docs. Ganun din po sa news or article review, pwede tayong magpanood ng mga news sa YouTube, di ba? Kukuha sila doon, o kaya sa Facebook, marami naman kung wala lang silang available na TV sa bahay. Ang kinaganda po kasi, pag kukuha kayo sa specific link or magbibigay kayo ng specific news, is magiging uniform, pati din po yung mga sagot ng bata. Okay, mag-focus tayo doon sa isang subject. Compare pag manood kayo ng about sa COVID, lahat sila sali-sali. Pero depende po sa inyo kung ano yung gusto niyo. Okay po, so that is the learning area of EP. Next po natin is MAPEH, Music, Arts, Physical Education, and Health. So, included na po dyan yung blog essay, reaction or reflection paper, and the research paper po. So, pwede po tayong paggawa ng research paper sa ating MAPEH subject. And nakalagay din po doon, sa subject po na health is pwede po tayong magpagawa ng journal or article review. Ayan po. So, since lahat po to is online, isi-send na lang po sa ating preferred na platform. Next is the learning area of ESP or edukasyon sa pagpapakatao. So, we have blog essay, journal writing, journal or article review, reaction or reflection paper. Ayan po. So, ito yung mga pwedeng gawin ng ating mga estudyante sa subject na ESP. Ayan. So, ito po yung susunod is yung EBP, TLE, or TVL. So, pwedeng gumawa ang estudyante ng blog or essay pertaining to that subject. Then, next is diagram, chart, and model. So, di ba po sa subject na TLE, marami silang pwedeng gawa ng diagram eh. For example, sa ating mga automotive. Diba? Pwede nilang gawa ng sample yan ng mga modeling type. Ganun din sa, kasama din po ang work designs and plan. Diba meron po tayong mga technical drafting or wherein mag-drawing sila. Tapos,
pipicturean nila. Okay, pwede po yun. O kung gagamit kayo ng AutoCAD, ganito po yung kalalabasan. So, marami naman pong software na pwede. Pero kung sakaling hindi available kay estudyante yon, pwede namang mag-drawing si estudyante, pipicturean at i-upload sa LMS or sa gustong platform ni teacher. So, ayan po yung learning area for APP, TLE, and PVL. So, that concludes our lesson for today. Yung ating next video naman is about summative assessment under product, still ODL or online distance learning. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, don't forget to hit like, subscribe, and ring the bell button para lagi kang updated sa mga posts ko. Thank you!